ka-friendship, welcome again sa aking munting kusina. Today's video ay magluluto tayo ng nilagang baka, Ilonggo style. Okay, so sit back and relax and please enjoy watching this video until the end. Okay ka-friendship, here are the ingredients. Meron tayo ditong 500 grams na beef. Meron tayo ditong hilaw na langka. Meron tayo ditong 6 cloves garlic, isang pirasong sibuyas, isang pirasong kamatis. Meron tayo ditong luya. Meron tayong 2 pirasong calamansi, spring onion. Gagamit tayo ng buong paminta. Meron tayong laurel at saka meron tayong star anise. Ang ating pampaasim na gagamitin ay itong batwan. Ito yung usual na ginagamit na pampaasim ng mga Ilonggo. Okay, meron tayo ditong tanglad or lemongrass, 2 pirasong siling haba, and of course, gagamit tayo ng salt at saka cooking oil. Okay ka-friendship, let's do the rock and roll. What we're going to do next ka-friendship, meron tayo ditong kumukulong tubig. So, ayan. Ilalagay natin yung ating beef. So, ayan na siya ka-friendship. Pakuluan lang natin siya ng at least 5 minutes. Okay? So, balikan natin siya later. So, ayan na po. Napakuluan na natin yung ating beef. So, what we're going to do next is i-remove natin siya sa tubig and then itapon natin ang tubig at palitan natin siya ng bagong tubig. Okay, so i-remove muna natin siya. So, ayan siya ka-friendship. Okay, palitan natin ng bagong tubig ang ating kaldero. What we are going to do next, sa ating pot, maglalagay tayo ng cooking oil. Ayan. And then, idagdag at isautay natin yung ating garlic. Ayan. Ang ating luya. Ating sibuyas. Dagdag na rin natin ang ating kamatis. At saka ang ating pinakuluang beef. Isa lang natin siya kasansya. Okay, so hayaan na lang muna natin siya dyan na mag-brown yung both sides ng ating beef. Balikan natin siya later. Friendship, na iprito na natin ng bahagya ang ating beef. So what we're going to do next is magdagdag tayo ng tubig. And sa pagdagdag ng tubig, the boiling the batter. At this point, idagdag na rin natin yung ating laurel, ang ating star anise, at saka ang ating buong paminta. Okay, so hayaan na lang muna natin sa dyan ka-friendship hanggang sa lumambot yung ating beef. Balikan natin siya later. Tingnan natin kung malambot na yung ating beef.
Ayan, malambot na siya ka-friendship. So, at this point, pwede na tayong magdagdag ng asin. At tip ka-friendship, habang tayo ay nagpapalambot ng ating beef, huwag nating lagyan ng asin dahil lalo itong tumitigas. Okay? So, ayan, in the sense na malambot na yung beef natin, naglagay na tayo ng asin. Okay? So, what we're going to do next is, idagdag natin yung ating langkang hilaw. Ayan. So, hayaan na lang muna natin sa dyan ka-friendship hanggang sa lumambot yung ating langka. Balikan natin siya later. At this point ka-friendship, kahit hindi pa lubos na luto yung ating langka, pwede na nating idagdag ang ating tanglad or ang ating lemongrass at saka ang ating siling haba. Okay, so hayaan na lang muna natin sila dyan ka-friendship. Ka-friendship, iti-check natin kung luto na yung ating langka. So, ayan, malambot na siya ka-friendship. What we're going to do next is, idagdag natin ang ating pampaasim, ang ating batwan. Okay? So, hayaan na lang muna natin sa dyan ka-friendship hanggang sa lumambot yung ating batwan. Ka-friendship, i-check natin kung luto na yung ating batwan. So, ayan. Malambot na siya ka-friendship. Ibig sabihin, luto na siya. So, what we're going to do next is mag-squeeze tayo ng 2 calamansi to enhance the flavor of our nilagang baka Ilonggo style. Okay, so ayan na siya ka-friendship. Luto na ang ating nilagang baka. Ready for serving na siya. Ito na po yung ating finished product, ang ating nilagang baka Ilonggo style. Okay, so ayan na siya ka-friendship. Garnish lang natin siya ng spring onion. So, ayan na po siya ka-friendship. Okay ka-friendship, sana nagustuhan ninyo ang ating nilagang baka Ilonggo style. Okay, kindly hit that like and share button, and to those who are new to my channel, please do hit that subscribe button and kindly include the notification bell, and every single comment is highly appreciated. Okay, once again, this is Tutumira at your service. Don't carry your mistakes around with you. Instead, place them under your feet and use them as stepping stones to rise above them. Okay, thank you very much for watching. See you on my next video. God bless us all. Bye-bye.